kabombo ano ito na babaha kaguguti-guti nga baha baman no hin proyekto it gini-restoryahan baman kun budget nga dat gini-restoryahan hin kadadagmitan mo binagit pagtitrain na baho di ba lalo na kung medyo malero late pa itong sweldo palibhas ako no kay 2027 budget pat gini-restoryahan but anyways mga kabombo baman kon sweldo ko no kay kadadagmitan la hiton mga buruhaton o nakaka-inspired good man iton sweldo. Ayo la kita ko no pag kakamay adahin mga natural calamities kay baga mahubya itong pagiginawas. Di rin maliwat kita makareklamo yan ang mga panahon mga kabombo kay siring pa medyo okay pa iton aton panahon niya na medyo natarihitila mag-arom-arom naman o okay lang daw yon kasi baga ano man inin makuriliwat ko ni Bambuchay kon magpaparehas kuno kita haira magrereklamo kita itong kamauran tapos pag nagiinadlawon reklamo dadaman kay maadlaw mo pasok-pasuan bagagod hin sumugad nga ni liwat inin nga bagyo nga ano nayakan kamo pa i-reschedule kita hito na aton panahon kaya naman yan kita yan na kaya kung ako sa inyo mga kabombo ayaw na lao no karawtata na lao kuno inin Bambuchay nga sugad din ito na aton sitwasyon balitawa so with that mga kabombo ano labot la hiton impeachment proceedings nga aton gini-restoryahan inin tatagan tala mga kabombo hin gutila nga komento with regards po hiton na panhitabo kakulop actually nakakalungkot isipin nga natin ni kadamulan sugad hini nga mga incident at ayon naman natin din nga sugad ni permanente ba iton aton makikita na lahan news actually mga kabombo supposedly dapat kakulop pa pero yun nga basta diri daw lagi inuupayan or anything nga particular hin mga sugad hini nga na may minors nga involved no so later on na lain in parte nato ni pakita kay baga medyo pakitahin niya pagtaga graphics naton para din hindi tayo masyado ding ma-black kay kikita mga kabombo hiton meta o ini nga klase mga violence. Kaya nga sabi natin mga kabombo mainam talaga na paggirestoryahan ini nga daha Senate kay baman hanto waray man kita mga social media, 'di ba? Kay amo gihapon inihiya to nagiging way para gihapon mas mapadagmit kung paano hihimonit mga butang-butang lalo na kay mga baltok na liwat at mga kabataan yan bisan pat maka 20 mil nim dida pagpinan sawaya kung talaga mga paltong at mga ulo hinin magtig-a pa kay sa hiton bato waray ka good. Masasayop ka lalugod himong pakitahin nga sasayupon ka lahiton gobyerno kay kuno di ka maara magbantay ba daw. So kanilani kita mga kabombo itong pipira hiton atong mga balita kauluhan may pagisumpay hiton na ill-gotten mga kabombo no ini nga mga kayamanan karikuhan hiton presidente o pamilya mga kabombo ni President Bongbong Marcos. So hindi natin nakakalimutan yan, di ba? Anyways, nakapera na ba Vice President hi Bongbong, parang I remember 2016 ba yon na kan Lenny kan Lenny Badtoya ka kontra nga naperdiha as Vice President. Tapos syempre pinag-usapan yun doon kay nadalagan man ato ka Presidente Gapi Grace po no aging question niya citizenship. So hiya di man may aragi hapon niya pag ginkakatubang hadto nga pag-question of course yung kanilang wealth, yung ill-gotten wealth. Kahuna naman siguro naman niya nga yan kay bakit presidente niya nakakalimtan na daman hiton pipera. So anyways, diri man ito kay bakay mga loyalist like nakakahinumdum hinin tanan man because it is written ito naton kumbaga parte na iton hiyahan history. Diba? So otro ini mga kabombo nga umingay itong matagal na nga kontrobersiya may pagisumpay hiton ng mga karikuhan, kayamanan hiton pamilyang Marcos. Mahuman ini mga kabombo nga dipinsahan hiton presente nga presidente ito ni iya mga naging pahayag nga daw hindi ill-gotten wealth or nakaw na yaman an pera hiton ni ira mga ari-arian lalo na hiton kabugusan hiton family Marcoses. Kay dinhi mga kabombo tinutulan din ng August 21 movement or iton ATOM usa ini nga grupo mga kabombo nga ginabugos mahuman ito na pagpaslang kan anay Senator Benigno Aquino Jr. didahan year 1983 at naging bahagi na din po ito mga kabombohin na kilusan nga kundiin humantong ito People Power Revolution didahan 1986.
Sumala hiton grupo mga kabombo, hindi naman daw para baluktutin iton kasaysayan or kalimtan gihapon inin because again, it was already written. No? Pero mga kabombo, dinhi naton kinahanglan nga pag nilayin in Tagalog. Ano ba iton ha winaray or din ha aton nga term? Ano? Basta kay paghimang rawon. Oo. Wag nating hindi naman para kalimutan. Ayaw naman natin di gihapon nagbibilik-balik damang kita hiton mga natabungan to ikukumpara ini naton yan. Pero kay syempre di man gud maiwasan lalo na kung may mga sugad hini nga mga same lagi hapon or siring pa kay nasa cycle lagi hap iton mga happenings ba, di ba? Makuri man liwat na magkakalimot na lakita bagala kita hini nag-iinruwat, di ba? So siring pa nga ni naton mga kabombo during iton election, di ba? That is one of the simple nga example, no? Simple nga mga example lain mga kabombo, di dala kita hingalamutin mag-election. Kita aka daw kung hinulat na ni hiluklok nga haw di dahito nga mga posisyon kay amo ito nagkakarukalimot la pero history nga nit gini restoryahan nga tanan god nagiging historian, nagiging abogado, nga tanan god may mga komento. And again, let's take a pause muna ano mga kabombo because iton or ini nga himong rawon mga kabombo, hindi lang naman ito dapat mauwi lang doon baliw ay itong mga accusations kay daw parte lainin mga binuwa, parte lainin mga political rivalry, fake news or mga propaganda, let's just say that dahil nga yan ako no kay 'di ba sa August 31 Ninoy Aquino Day kaya po sinasabi nga parte lainin politika kaya nagiging maingay ini nga grupo. Again, diri man ini kay masugad kita nga although may adagad at some point gihapon may dagad kay ani man kita ha democratic country nag-uukoy natural lang nga may mga kanya-kanya kita nga mga opinion and we are all entitled naman diyan given the circumstances nga gintutugutan itong pipirang mga panhitabong na supposedly before hindi naman yang ginagawa syempre dito naman natin babalikan ini nga mga nasusulat at hindi lang pwedeng sabihin na simple nga political opinion lang ito because may batas, may mga desisyon nitong korte, may ada mga records, at again, it was written and nasa history na po yan. So mga kabombo itong presidente nga nanalo or nagdaog mga kabombo itong ira pamilya hausa nga civil cases para haiya, diri po pwede or hindi dapat nga gintatawag basta-basta nga ill-gotten wealth iton mga karikuhan no nira kay mga kabombo diri man kunhira na daog kung talaga nga napamatud-an nga inin nga tanan nga ira mga karikuhan in ill-gotten or kumbaga kinawat oo. Pero may kasabihan pa din mga kabombo ano or syempre based bihapon itong mga sugaron to mga loyalists kay hiraman ini ito nagududuso ano panahonhan people power revolution may mga opinion gihapon hira nga managayaya ka na hindi naman kasi simple la ini nga himang rawon diri man ni kasi simple la na usapin na may mga nauna na nga desisyon iton korte no kasumpayang hini nga ill-gotten wealth pagkaya na may mga pagbabawi din hiton mga ari-arian kaya ito yung nagiging medyo may konting kumbaga parang may adaguti nga diskusyon, 'di ba? Kasi kung may ada mga records, may ada batas at may ada naging hatol iton hukom hadto ka panahon at ganito din ang naging desisyon nitong korte hapag kaya na sino po sa kanila ang tama? Paano natin babalansehin 'yon? 'Di ba? Kasi mga kabombo, hindi natin dapat nga saring pa questionon or batonon basar laha kun hino iton mas makusog magyakan, hino iton mas damo iton follower social media, 'di ba? Again, tingnan po natin yung court records. Kitaan ta kung ano nga kaso an igindaog, kung ano nga kaso an tinutukoy, 'di ba? Tingnan natin kung ano mismo yung naging desisyon nitong korte kasi bangin taglid ini or bangin amot maging reason magkamay adahin misleading questions mislead nga information kasi bangin sumugad la nga nagdaog kami hini nga amon civil case diri nga anhiya under hiton nga specific case nga era ginpasaka ha era may mga sugad di ba dahil nga ang bilis-bilis naman ng social media adto na to amo na iton totooron amo na ito na igpapakalat ni rabugos. Oo, tapos magawa sugad na hinin. Kung magkokontra ka naman,
against ito nga era buot sid ngon nga information nga igin pagawas, ayun na naging against the government ka na, maanuhan ka pa nga kung diri ka tawagin pag nagko-kontra ka hiton, hindi mo totally na against ka hiton government, nag-against ka lahan idea ba nga gusto nilang paniwalaan mo yung information nga basar lahat iton era karuyag gihapon igpahayag ha imo, which in fact diri man sugad gihapon ito na ada iton balaod, no? At higit sa lahat tignan natin kung ano yung final at binding doon sa legal effect iton kada desisyon. Kasi may napaka-importante mga kabombo, no, nga mahibaruan ta iton pagkakaiba, but nga hiton nanalo ka sa isang civil case at doon sa blanket statement na lahat ng yaman ng pamilya ay napatunayang hindi ill-gotten. Magkaiba po yan. Kanina mga kabombo, may mga article tayo na naigin pupunto kanina bakit ang Vice President bisan kon impeachable officer hiya diri hiya immune para hiton mga criminal cases nga igsasalawad ha iya, di ba? May explanation doon ang DOJ. At ngayon din po dahil pinag-uusapan natin dito yung civil cases nga ginkakaatubang hiton presidente at napatunayan nga hindi ito kumbaga waray ano ba yung term natin kanina na ginamit, kumbaga may ada depektohan information or complaint civil cases kaya po nanalo yung pamilya Marcos. Pero magkaiba po yan doon sa pagka-question naton, no, nga may ada ginkakaatubang gihapon nga kaso pa may pagisumpay hiton ill-gotten wealth hiton pamilya. Magkaiba po yan ha. There are two different cases, no. So bangin kita sumugad nga amo na inihiya ang civil case and ill-gotten nga usapin, hindi po. No, hindi rin nangangahulugan na kapag may ada may ada ka usa nga ari-arian no na napatunayang ill-gotten in a particular case, automatic na nga sugad gihapon ito magiging legal status ito nga tanan nimo nga ari-arian. Hindi naman po yun ganoon, 'di ba? Case by case po yan, property by property at again evidence by evidence. Ganun po ang nagiging itong magiging kabug-usan hinin because they have two different, 'di ba? Magkaiba pong kaso kasi. At dito dapat natin ipapaalala hiton aton mga leader again iton presidente hindi po isang ordinaryong political personality. Kaya iton kataas-taasan, 'di ba? Kay nga Presidente Goodman hiya, although mga kabombo giniyakan naton ito kanina, ginsite gihapon itong DOJ nga immune itong president no hiton mga cases kay makuriliwat ini magbibinaton lahiya para sa vice presidente yan, di ba? Nagbibinaton na lahiya ang ending waray nalugod mga trabaho. Kaya kapag nagsasalita siya tungkol sa isang mga sensitive content, halimbawa may ada hiya mga remarks about iton history, normal din nga may ada mga kumbaga matataas ba iton scrutiny hiton public kasi po tikang-tikang maaram na kasi itong mga kabataan, di ba? Kumbaga it was already written, no, nga kumbaga nasusulat na yan hindi po pwede nga sabihin mo lang na it's because you are a president, totoo ron ako hininira because I am telling the truth, no, to the Filipino people. Hindi po, hindi dahil bawal ka nga mag-explain, it's because itong ginkakaatubang nimo nga mga cases or let's just say you are a president, abiding citizen ka din naman, may adaman due process para haimo, kundi ang ibig sabihin po ay karapatan din ng bawat Pilipino, no, katungod hiton usa nga citizen dinhi sa Pilipinas na suriin din yung mga sinasabi ninyo because you have the responsibility public, diba? Kay ano ka nga ni public servant, no? So kapag pag may nagsasabing ill-gotten wealth, itanong natin ano yung mga legal basis, no? Kung may ada nagyayakan nga diri ini ill-gotten wealth, edi tanungin din natin ano yung court decision, no? Paano natin na malalaman nga sugad ini ito naging basar hiton igin pagawas ng mga ebidensya nakita hiton Supreme Court, yan yung tamang debate, diba? Wala po tayong personalan dito, hindi dapat magkakainsultuhan, hindi dapat revisionism versus propaganda kaagad because babalikan natin kanina records versus records, evidence versus evidence, and then law versus law. Kay tungod nga permi ka mo nagginakan nga may ada due process ipapatuman ini nga tanan, edi dapat sa ganitong sitwasyon din ipakita nyo because ang pinag-uusapan natin dito billions diba? Kaya nagtataka tayo bakit kaya gintugutan gihap nga may ada kita 7.4 trillion nga 2027 national budget tapos ang utang ng Pilipinas ay utang na loob, diba? Trilyones gihapon. So paano natin ma-avail ang ganyan? Pero hindi naman para may mga accusations din tayo, no? It is not for us to judge again,
No, kay are you sure kita hinin? Sa pa, anay, kay nag-aagi pa man kami itong due process, mapapatunayan din namin na wala kaming kasalanan dito. Pero, yun nga, makurila kasi kay, it's because, nagawas kasi din yung mga kabombo, it's because he was a president, yan na nga panahon, baga, hinihimo niya nga timing, hinihimo niya nga panahon, para gihapon makagsiring hiya nga, kumbaga, amo init iya ginihimo nga way, para magbaton hiya ha concept ba ano nga i-defend it iya family. So yun po kasi ang nagiging gawas, no, lalo na po nang ipinahayag nga nanalo sila sa civil case, no? Pero hindi naman din talagang direct na sinabi ano yung civil case na sinasabi, kanan ill-gotten ba inin or hindi, 'di ba? Kaya nauunawaan din natin mga kabombo nga bisan kon igin pagawas na inin nga hatol, sabi pa natin okay, acquitted doon sa civil case, hindi man namon maaram kung ano ini nga civil case nga igin pasakha iyo nga naging acquitted kamo, 'di ba? Kaya para sa mga ganitong klaseng masyadong complicated ano nga himang rawon, dapat talaga matuto tayo nga mahibaro ano yung dapat na kinukundina natin, ano yung dapat na hindi na to tolerate, no? Ano ba yung final ruling hinin? Ano ba yung status itong collection? Kasi ang pinag-uusapan din natin dito is demanding the accountability. Dahil nga kung nga tanan buot signo niyo nga tanan kita dapat mag-undergo hiton due process, edi sana lahat din tayo magde-demand hiton accountability. Whoever you are, whoever it is, di ba? Ano ka man nga klase pagkatao din sa Pilipinas, maging presidente ka man or ano, anak ng presidente, whatever, di ba? Hindi pwedeng sa inyo lang din haiyula nakapaluob iton due process, hikamula iton dapat na sinusundan hining nga due process, because in the end isang bagay lang po yung dapat nating hilingin, na huwag sana nating gawing instrument iton politika, iton aton history to mabagat magde-defend ka, no? Yun po yung sinasabi, yun po ang pinupunto natin dito, no? Diri pwedeng it's because ada ka na hito nga situation, sasabihin mong panahon ko na para i-depensahan iton aton family, nga gawas naman nga it is written na nga sa history, because again mga kabombo, may ada mga kasaysayan hindi dapat natin binabago para la umangkop hakon anuman or para umangkop itong sitwasyon nga magiging safe ka ba, di ba? Because again, itong katotohanan hindi naman niya nakadepende hakon hinot nakalingkod nga daha Malacañang, hindi po ganun yun, ano? At sana naiintindihan din ng ating mga kababayan ang sugad hini nga klasehin na himang rawon, wag po tayo magpadalos-dalos, because again, babalikan natin yung ating discussions, hindi ito para hausala nga mga tao or diri ini na para hausala nga klasehin political team, 'di ba? Para inihiton madlang people kabubusan. So, yun po ang sinasabi natin dito, no? So, anyways, mga kabombo, ito naton oras in 20 minutos na po. Ito na kalabayhan na launa. Pagbalik naton, hisukutan pa naton mga kabombo itong pipirha magpaso naton yung mga himang rawon. Tumutok lahat ito naton program. Balik pa kita mga kabombo kung kataliwang pipirha nga pahinamdog. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Kuryente tips sa mga nagamit in cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging, nga nakakpapaso itong gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinamdomin duro tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin, inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka, pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin in digital footprint o record
nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatagin ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang naan pa na abuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kabubuason. Ayaw pagsige nga an stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest, Madalila, libre, ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan ang nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pagsha-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibilingin love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Hapagpapadara naman yung kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadaan mo hin kwarta. Mag-ikmat ang mga scammers. Mga kabombo, ang paggamit in plansa and makusog nga nakonsumin kuryente. Ang plansa manggod inaabot in 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hiton kuryente. Agod makatipid kita, magplansa hindurungan ha usa kay gayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamita eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga paibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa ha mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible, katurogin mamingaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitary ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga mahinga turog hagabi. Pero lain hiton mga tips para mahinga turog hin maupay in labi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom in hataga iyo han Bombo Radyo Tacloban. Kuryentipid tips sa mga nagamit in cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapasok iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum indurot tayo iton Bombo Radio Tacloban.
May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpa Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikyo Mart, Marisbaras, Tacloban, Palo Grocery, Palo Leyte. Renonet Variety Store, Palo Leyte. Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte. Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan Kuryentipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapasok iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum induro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo. Bombo Hanay sa Udto. Padayon kita mga kabombo rin naton taramdaan, oras naton may ada kita 29 minutos nga nakalabay hiton alauna. Mga kabombo, habot nga ano hiton trahedya, may ada mga yakan ano nga na kailangan pong piliin natin ng mabuti ug sa naton igpapahayag no. Yun po yung sinasabi natin kanina. Mas maigi sana nga again, we are all entitled naman sa ating mga opinion or mga komento with regards po ito mga butang-butang, ano, maging ano man ito nga klasehin usapin, basta lang maging mapanuri din tayo sa mga impormasyon nga aton tutuoron at the same time, no, kung party man inihin pagpapahayag iton aton mga opinion, sana po ay medyo magiging ano tayo, diri lang medyo kay siguro dapat maging sensitive kita in all aspect. At the same time, piliin po natin na mabuti kung ano po yung ilalahad natin. Lalo na kung itong nagyayakan, diba, mahirap ang sabihin professional dahil lahat naman tayo, we can be a professional, no, diri lang nga lang kita mga eligible. Pero ang sinasabi natin, lalo na kung ada kahit taas nga posisyon, diba, hiton pamahalaan. Kasi mga kabombo, samtang iton usang eskwelahan nagluluksa. Diba? Kapag may mga batang nasasangkot, iton trahedya, lalo na po krimen, nakakalungkot isipin na haros na susunod-sunod na, di ba? We are talking here mga kabombo, yung nangyari po kakulop. No? At kapag ang mga teacher natin ay, syempre, lalo na kung di dahaera, di ba? Natatabo iton. Hindi naman po yan masugad kita nga bagat waray la inihaira. Mauli dahira and then wala na, tapos na. Diba? Unang-una po, tawag hap ito hira. Diba? Sabi ko nga personally mga kabombo, yang klase, siguro nga tanan niya klase kaya ko, maging kargador, maging konduktor, maging ano pa man, gora ako. Pero sa pagiging teacher, I cannot. No? Because iba po talaga ang trabaho, it is more than a job. Diba? Itong pagiging teacher. Kasi nata naman yung profesyon. Diin ba nagtikang, teacher, di ba? Kung waray inihira, waray gihapon kita inin. Pero para basulon hiton usang nga mga panhitabo na alam naman natin that they are also human. Diba? Diri kita maarang paggagawas ito ni Radida after makita, ma-witness inin, mahibaruan inin nga tanan nga trahedya nga ada ito ha imong premises. Diba? Ang sakit kaya nun sa dibdib dadalahin mo yan buong. Diba? Nakakapaghuna-huna ba kita kung ano gihapon ito ni Iragin
bubuhat para makonquer ito nga fear, makonquer ito nga pag pinakian iton era mga kalugaringon, ano ba yung nagawa ko? Ano ba yung dapat kong ginawa? Ano ba yung pagkukulang ko bilang isang guro? No? Kasi sa totoo lang, wala man gyap support itong Philippine government with this kind of di ba? Nanginginano ba kita? Pasalamat kita kasi mga nakalabay dito sa San Jose. Anong ginawa itong pamahalaan? Di ba may ada kita mga ginbuhat nga paano hiton aton mga estudyante para maibsan, maatanggal yung kanilang trauma at all. Di ba? So, yan na kasi nga, ang pinupunto natin dito mga kabombo, I know, some of us, diri na tugotin sugadhin nga klasehin mga, at ikinukundina natin yun, bisang kabadayak mahitaas or ada kahitaas nga posisyon. Ako personally, sige, diri ko na kami dadamay, ako na lang. Hindi para sisihin yung ating mga teacher. Kasi, masakit kasing marinig, no? Direk inuupayan, pero sige, kay ako man lainin, diri talagang inuupayan itong usang sweeping statement na bagahin iton kakulangan iton Philippine government ipapasa natin doon sa mga teacher. Diba? Itong responsibility nga kay kuno problema iton mga teacher kaya may sugad ini nga mga kabataan where in fact unang-una po 'di ba dapat disiplina di dahit i-instill iton mga kabataan inside iti panimalay. Ito na atong mga teacher, they are our second parent. No? Tama po 'yan, no? Nga itong disiplina nagtitikang hiton panimalay. No? Kay, syempre, before ito magkagawas, kaya nga sinasabi natin, yung mga problema nyo, iwan nyo sa bahay, ha? Kasi di rin na po ito totally nga nasasakop hiton mga teachers nga tanan na, imagine mo ha, 50 siguro high school, pero ba itong gina-acceptar nga, itong kada usa nga classroom, 50. Diba? Elementary, 30, ganyan. Iba-iba ito niya klasin mga pamatasan every single day. Diba? Kaya yung panawagan din natin, in behalf itong ating mga teachers, ano lagi? Diba? Kung may mga problema kayo, pwede nyong sabihin kay teacher, pero yung mga kaya nating iwan sa bahay, iwan na natin doon, ha? Kasi trabaho na ito yan, obligasyon na ito, itong ating mga kag-anak. Pero hindi naman po nangangahulugan, di rin ibig sabihin gihap na nagtatapos na itong mga responsibility itong aton mga teachers, diba? At lalong-lalo nang hindi po nangangahulugan niya na kapag may mga nangyayaring karahasan nga inside itong premises, diretso gihapon mga kamaistrahan itong aton babasulon, itong aton mga teachers. Because again mga kabombo, isipin din naman natin nga totoo nga natatabo inside itong premises itong eskwelahan, diba? Kulang hin chok, kulang hin mga teacher nga, imaginein mo, nanhahirahin 30,000 ka mga teacher itong bugos na nga Pilipinas para daw kuno makatutok ang mga paperworks. Pero believe me, may ada lagihap mga klase nga kinhanglan, buhaton nyo to habalay, nag-online lagihap, may pangload ba tayong binibigay? Wala po. Diba? Inside hiton classroom, hindi lang po lesson plan yung dala-dala ng ating mga teacher. May mga estudyante nga binubuli, ira pa iton ginintindi. May ada bata nga silent lang, di ba? Tahimik. So, naintindihan ito na mga teacher, may problema to. So, syempre, dadamayan. May mga bata nga agresibo, tungod hiton exposure, hiton krimen. So, syempre, kinahanglan, yung disiplina, iba din, hiton ka ng kabugusan, di ba? May mga learner gihapon nga, may ada mga pinagdadaanan, hiton ira mga mental health, panibagong problema yun ng teacher na dadalahin niya na dapat direct masyadong masugad kasi may estudyante nga na itong ira mental health. May mga bata nga walang sapat na nagabay sa kanila mga parents kasi tikang hirahin sugad ta abusive na parents or rin pa broken family, ganyan. At kung minsan may mga teacher din po na una pala nga, di ba, first day of classes na intindihan na natin, napapansin na nila nga may mga problema itong mga kabataan. Pero ang tanong po natin dito, ini ba nga aton mga teachers ay may sapat pong training? May sapat po ba silang mga personal din? May mga psychologist din po ba dyan? May mga social worker ba dyan? May mga malinaw ba nga mga intervention system? May support ba kita nga inihahata? Nga gikikinahanglan talaga mabuligan iton aton mga teachers? Diba? Dahil hindi po pwede nga teacher ka na, counselor ka pa, social worker ka pa, security officer ka pa, investigador ka pa, at the same time, you are a second parent. Nga tanan, sabay-sabay naman yan. Diba? Hindi po ganun.
Kaya pag may nangyayaring trahedya, napakadaling maghanap, di ba? Kung sino yung sisisihin natin, nakaidlip ka lang, post ka kaagad sa social media, natanggal ka pa sa trabaho. Do you ever think about it? Nga, ito nga certain teacher, sabihin natin, talagang pagod na yan kasi may sariling buhay din yung paglabas ng eskwelahan. Hindi ito dapat maging, ini ba, nga mga natatabong na trahedya para ibasol, yun po yung pinupunto natin dito, no, mga kabombo. Kasi dapat, tingnan natin kung ano yung ugat ng problema. Unang-una sabihin natin, bullying, violence at home. Diba? Sabi pa nga natin, yun na-mention natin kanina, baka may mga certain sugad, peer pressure. Diba? Kaya nga, magdaruda mo itong mga nagkakamiadan ng mental health kasi sinasarili nila yung mga problema. Online exposure, itong karahasan, yung nihilistic, violent extremism ngayon. Goodness gracious. Yan, kakulangan itong parental guidance, poverty, mental health concerns, at higit sa lahat, yung mga pagkakataon na may mga problema na pero hindi yun kaagad nakikita natin at natutugunan. So ang ending, krimen. Kaya kung may pagkukulang po yung ating mga teacher, yung school official, imbestigahan po natin. Kung may ada mga kapabayaan, di pa panagutin, pero huwag nating gawing scapegoat. No, nga madagmit la itong pagbabasol nga itong teaching profession para itong usang nga problema talaga itong lipunan nga talaga namang pagkaya na kung pwede lang, kung makatotohanan lang yung ERPB na kapag kita na baka muhinin mga kabombo, yun po ang kailangan natin sa ngayon kung tutuusin. Yan na, magsaway ka la, magdisiplina ka la. Simple lang ang saway. Ay kamun aringasa, ay kamun liya. Kinabukasan na, ato ka na social media. Himuon ka na nga memes itong imo mga estudyante. Tama ba yan? Tapos sasabihin lang ng government na kasi may ada kasi mga teacher na sila mismo yung nagtuturo maging walang modo. Teka lang. Sino ka ba? Diba? In behalf itong aton mga teachers, ito umiinit na yung ating mapasunat at mga sapiring. Kasi nanggaling pa po ito mismo sa isang Presidential Commission Information Officer. Madam, teka lang po, hinay-hinay. Ginagawa niyo pong scapegoat yung ating mga teacher. Alam niyo ba? Nangangamusta ba kamo after itong nga trahedya? Kinamusta niyo ba yung advisor? Diba? Yung po sinasabi natin para gawing hindi ito dahil mga kabombo may ada kita mga kilala nga mga teacher diri ini kay bakay may ada kita na witness mismo din hiha aton lugar hapang kalahatan problema ito ng lipunan. Ang pinaka nakakabahala lang dito dahil ang involved kabataan, minor de edad. Itigil natin itong pagbabasol nga hini nga mga masugad kita kay itong mga parents, itong mga teachers. Kay siring ko pa nga ni mga kabombo, bisan pa maka 20,000 ka mo nga da magpinaniyakan nga kay diri kasi ginaatiman itong mga kag-anak, diri gad itong masugad niya diri ginaatiman. Pinapangiskoy lang nga ni. Naghatag nga ni pagtapon ito nga eskwelahan because they believe. Diba? Kapobrehan la din nga Pilipinas kag mamahalit mga bapliton in order for us nga masend ha school iton aton mga kabataan tapos mayakan diri ginaatiman tikang dito diin nga mga kapusilan. 'Di ba? Na-check din ba ng DILG ng PNP? Teka lang, iton usang men in uniform. Pira nga ba iton dapat lisensyado ha iya nga pusil? M16 rifle? Kaya mong kumitil ng pera katawo at sasabihin nyo problema ini hiton mga parents, sayop ini hiton mga teacher, kay kuno sugadinin iton hirapa minsan ito tututdo, maging walang modo. Ang dami po natin mga legal basis. DepEd Order number 6, Series of 2026 Guidelines on Ensuring a Safe and Motivating Learning Environment. RA 10627. DepEd Order number 40, Series of 2012 Child Protection Policy. Ang dami po, kagdadamo ang pahiton. Imagine mo, usa ka lang nga teacher, nga tanan nini mga trabahoon, nga tanan nala everything. Tapos sa sugad din nga krimen, hikot, babasulon. Nakakadismaya kasi, again mga kabombo, no? Nakakadismaya nga, yayaknan bahiton Malacanang, ang sugad hinin nga, pagbasol, literal talaga nga pagbasol, kaya nakakainit ng ulo. Pag may mga sugadinin, instead nga, iton ba nga dapat, hindi naman para kampihan. Sa pangalan natin, kung may accountability, nga kinahanglan dida ma-check, kinahanglan dida iton nga investigasyon na patunayan natin
naging tugutan ito, may ada dida pag kumbaga na konsente, ano ba sa tamang term, o kung ginkonsente la ito kaya nasugad nagkamay adahin sugad dito nga panhitabo, di papanagutin. Pero para sabihin natin ito, isisi natin nga where in fact unang-una sayop man nga nito't gobyerno, diba? Ada iyo nga tanan iton power tama nga pag-implementar itong mga balaod nga iyo gimpapatuman. Hindi natin pwedeng basta lala nga sugaron nga iton aton mga teachers, diba? I-add natin yung burden sa mga teachers, sa school officials natin. Diba? Kasi kung babasulon tahira, nakakagdugang itonhin problema. It cannot save lives. Ang kailangan natin dito, collaboration. Diba? I-strengthen pa natin more itong mga DepEd policies, school-church partnership, ayan, address mental health, protect both learners and teachers. Diba? In that specific implementation, nga mahugot nga pagpapatuman hiton, I think makakaya naman natin. Hindi kasi ito mga kabombo para i-blame lahin usala nga tao. It's because natabo inin nga senaryo. Nakakalungkot. Isipin nga, grabe man liwat. As if naman gitutuhayi itong gobyerno para ang CHED nga sinabi nang wag na kayong mag-enroll ng edu kasi masyado nat kumukuha kida damoy tatambay. Tama ba yun? Dida pala nga aspect nakakainis nat pag ginunahuna kadadamot mga estudyante. Kadadamot ang aton mga top-notcher kada nagbo-board exam, di ba? Kadamo hiton aton mga literal tambay. Bakit? Back our system. 15 years, JO, 15 years nga volunteer. And yet, ang lakas ng loob nyo para basulon iton aton mga teacher nga kung tutuusin. Mamadarda mo aton mga public school teacher, kadak ano ito mga volunteer, mga JO. Tapos nakakalungkot pagod nga di dahira na, di ba? Ada pagod na tabo ini nga trahedya na para ginusto ba nila yan? After ba ito nga incident, maupay nga aton mga student, it's because estudyante hira, no? Hira iton talagang nandiyan hiton eskwelahan nga gintutot doon tayo mabubuting asal. No ginagawa natin? Automatic may ada kita, mga pa kuan haira, mga mga activity nga ginbubuhat para makonquer nira ang fear, makonquer nira an era mga trauma during hiton. Pero yung ating mga teacher, inisip ba natin? Kailangan din ba nila yan? Kinanglan ba din nila magpa-counseling para mawaraan kahadlok bangin usa ka adlaw usangay ang dinhitak mga estudyante in mag-commit sugad nga klasehin krimen? Are we really thinking about our teachers? Diba? Nakakainis tong si Yussi Castro. Sorry po pero yan na, hindi tayo para matakot mo magyakanin sugad. Kasi parang hindi ka po nakaka-professional in that way. Okay lang, mag-call out kayo mo, hiton aton mga professional and eligible teachers. Pero iton siyahan nga problema, bisan lang paghahatag hairahin item, hinkukurian niyo panagan. Tapos i-blame niyo nga dahil itong mga teacher. Nakakainis naman tong government na to. So, gusto kong mainis din kayo mga kabombo. Kabahin hini nga senaryo. Pamatian natin mga kabombo, ito naging kabugusan nga pahayag mga kabombo durante gihapon ang gibuhat nga press conference mga kabombo, press briefing hiton Palasyo, Palasyo Malacañang mga kabombo with regards ito natabo nga karahasan nga gin-involve gihapon kabataan mga kabombo ngadto po Zamboanga. Ngari po mga kabombo ito naging kabugusan nga pahayag ni Undersecretary Claire Castro. Ganyan pa rin po. Although ito po ay pribadong paaralan, pribado man o pampublikong paaralan, nandiyan pa rin po ang pag-uutos ng ating Pangulo na dapat na ang pagpaprotekta sa ating mga kababayan, lalo-lalo sa kabataan ay dapat paigtingin. At ang isa sa mga nakikita rin ditong solusyon ay dapat na ang mga kabataan natin ay naggagabayan. Hindi lamang ng kanilang mga magulang, kung hindi sa kanila mismong paaralan. Minsan na po natin nakita, mismo ang ibang mga guro ay lumalabag sa ganitong klase ng moralidad. Sila minsan ay nagtuturo sa kanilang mga estudyante kung papaano maging walang modo, lalo-lalo na sa mga nakakatanda or sa mga ibang tao.
Panahon na po. Hindi lamang po ang gobyerno, lahat po tayo, especially pag nasa school. Kayo po ang magsilbing pangalawang guro sa ating mga kabataan. At sana lang, ay matupad ang ating kahilingan na maiwasan na rin po sana sa social media ang mga kapwa nating Pilipino nagbabanta ng buhay ng karamihan sa atin kapag hindi sila sumasang-ayon sa opinyon ng iba nating mga kababayan. Bahagi po yan mga kabombo, ito naging kabugusan nga pahayag ni Undersecretary Claire Castro, mga kabombo, no? Durante po ito na pamakiana, ito na pipira, no? Bahin gihapon ko ano ito magiging stand or magiging komento, ito of course, government, tungkol po sa nangyaring trahedya, kakulop na mga kabombo nga involved gihapon minor. Yan po yung klase mga statement ang hindi natin kailangan ngayong panahon. Kaya minsan nakakainis, 'di ba, pag pinamati na para bang sinasabi nila in the first place, 'di ba? Quote unquote. May ada pa mga panahon kunong itong mga teacher, 'di ba? At nahira ko no tagtutotdo ko no para waray magin modo. Ito pa kaya naging tutotdoan. Gintutotdoan in a way nga insugo hira buhaton nito nga certain crime or sugaron ta gintutokdoan in a way nga amot nag-guide ha era pagyakan nga amo nit ibuhata ha. Inuupayan ba itong teacher pagpipinansaway at mga kabataan? I think so. Never, 'di ba? Kay unang-una paano ka nagiging teacher hininga panahon nga makikipagsapalaran ka sa ngalan ng item. 'Di ba? Talbog nga tanan dida nga imgin eskwelahan nga everything nga may ada ka, mga record, mga certificate and everything kasi nga wala kang backer. Itong palaga aspect, tingin mo? Kung malakas yan kay Yorme. Kung ang pamilya nga gintikangan hito nga teacher kay sugad nga ianhinin. Yan nga klase mga kabombo, tikang pala iton ha, dida iton, pwede mo yang sabihin sa mga teacher nga sugad init yung tatrabaho kung talaga ang record hinin tultol. Diba? Pero kung diri ka mo pwede nga maghihimuon niyo ba nga scapegoat ito na aton mga teacher kasi kadarasan lalo sa public, ba? Kukuwad nga tanan didang gimbutigan kay waray ka backer. Tapos kadali naman signon nga teacher pat nagtutudlo nga waray modo. Iyo nga ni dida mga trabaho nga diri asya nagpipinan-hire ka mo hindi ri mga Anyways, mga kabombo, bago pa magkalimutan ang lahat ng ito. Ano ba partner, diretso na ba natin ito? Dahil 10 minutes na lang naman. Oo, dahil baka magduro-durohan pa ito din mga komento. But yun lang po, no? Ang pinupunto lang natin dito, mga kabombo, waray lugar din yung mga kabombo para kita magibasol-basol. Ang kailangan po natin dito, collaboration, paigtingin pa natin lalo yung ating mga implementing rules para naman maiwasan yung mga ganitong klase ng krimen. Wala naman tayong pinapatamaan, wala naman tayong sinisisi. Kung sugad gihapon itong panhuna-huna, itong gobyerno, sige, so be it, pero wag po tayong magsisihan. Akuin natin yung ating mga kasalanan kay hindi rin ini pwede nga masugadla para lang maging safe kita nga tanan, di ba? Anyways, mga kabombo, 10 minutos na ito nasasalin. Ug sa po nga maglas 2, ito na kulop. Ano man itong aton atmosphere. Anyways, yon mga kabombo, para nito na aton na panawagan gihapon para ito na aton mga avid listeners ng online viewers nga aton mga kabombo. Paghulog ito iyong mga entry para ito nagpapadayon nga week 7 na mga kabombo ito na aton swerte sa palengke 2026. Bali-bali nga mga papre, may cash pa over 9 million pesos total prizes nationwide. Ginukot-yukot nga kasiyahan yan gift packs mga kabombo. Iton iyo pwede nga madaugan ha aton weekly prizes ngan syempre ha aton gihapon na dagko nga mga cash prizes sa aton grand draw. Mas marisyo mga kabombo nga exciting. Ito na aton swerte sa palengke promo 2026 tungod hiton aton 3 ways to win. Nasyahan po iton aton weekly studio draw. Mga kabombo, may ada kamo tsansa nga makadaog. Hinpipira gihapon nga mga pa-premyo. Una po yan, diin may ada kita special prizes. Ayan, diin mabunot kita mga kabombo hinusa nga winner nga may ada chance makadaog hiton aton limited edition nga Bombo Radio Philippines 60th anniversary and AM
AM and FM radio set mga kabombo. Hindi po yan naka-fix dial, no? So pwede kayong makapamati hiton aton mga programa bisan nga in or let's just say diin ka mong istasyon mamamati konsensya na lang ito yung mga kabombo kay kanan bombo radyo ini radio. So anyways, very handy din po siya mga kabombo as long as naka-charge, pwede nyo po yung mabitbeta kahit saan. Plus may 500 ka pesos din po yan mga kabombo. Hatog gihapon weekly palengke activation or event diin kaupod nato na ito na aton mga sponsoring naghahatag gihapon hin mga pa-premyo nga of course ito na aton ginandam nga mga activities like may ada kita games, video okay challenge and everything. At dito din po mga kabombo may ada kita na pulo nga winners nga may ada naman chance sa makadawhin tag 1,000 pesos cash plus 500 ka pesos worth of gift packs. Ang lakip mga kabombo iton aton gift packs is usa nga oro kanya balde, duha ka kumeya 3Q palabok ngan usa ka box iton MSG coffee with sachet ngan tulong nga holiday beef loaf. Simple lang po mga kabombo kailangan yung gawin para gihapon maka daog hininga aton pa-promo. Pumalit nga gumamit ito na aton mga sponsors product nga lakip ito na aton pa-promo. Igsulod din ha white long envelope. Nga igsulat ito iyong ngaran, address, edad, contact number. Week number 7 na kita mga kabombo yan na nga August 22. No? So ighulog mga kabombo ito yung mga entry aton mga designated drop boxes. Friday iton kulop in aton gin lilibot ito na itong mga designated drop boxes para kolektahon ito iyong mga entries or pwede gihapon dito na lang sa ating istasyon. Adi kita na himumutang nga 3rd floor ng Bombo Radio Broadcast Center, Paterno Street, Barangay 26 sa Tacloban City. Haaton weekly studio draw mga kabombo, adi po ito na aton mga cash prizes nga pwede niyo nga madaugan. 5,000 ka pesos para ito aton first prize, 4,000 ka pesos para ito aton second prize, ngan 3,000 ka pesos para ito aton third prize winner. Ngan may ada kita tulo mga kabombo nga consolation prizes nga may ada naman chance sa mga karawata in 1,000 pesos cash. Haaton grand draw mga kabombo may ada kita first prize nga pwede makadaog in 25,000 pesos, 15,000 pesos para itong aton second prize winner, ngan 10,000 ka pesos para itong aton third prize winner. Ngan syempre yung ating pong tumataging-ting na 1 million pesos grand prize. So para itong aton mga proof of purchase mga kabombo, huwag niyo pong kalilimutan, napakasimple lang din po ito. Unang-una po sa ating listahan, Ajinomoto Sarsaya. Duha nga empty sa shape, hiton Sarsaya oyster sauce mga kabombo in any size po yan. Pwede niyo magamit as entry. Holiday Sun Pride, duha nga label mga kabombo ito holiday corned beef loaf or combination both in any size. Pure Gold Supermarket, mga kabomong kailangan nyo la dinhi is 300 ka pesos nga receipt or resibo nga may ada date June 2026 onwards, pwede nyo pong magamit as entry. So again mga kabombo, padala paghulog iton iyong mga entries dahil more entries, more chance of winning. Otro mga kabombo, bulig na kami na atong swerte sa Palengke Promo 2026. Baldi-baldi nga mapapremyo, may cash pa over 9 million pesos kasyahan. Total prizes nationwide. Grabe yon. At anyways, mga kabombo, hindi natin gitatapos ito aton taramdan na bombo hanay sa Udto. Salamat mga kabombo, ito yung pagpupudha ako hinin sa kubinaros duha ka oras. Hini nga aton taramdan, ngan untas liwat mga kabombo nga aton paghiribalang para sa gihapon yung oras ng istasyon 95.1 Bombo Radio Tacloban. Hangaran po mga kabombo ni Bombo Vince Vivas. Ako po ni Kaupudha Kanginan. Ito po yung Bombo Chailira and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Inyong napakinggan ang mga pinakahuling mga pag-uulat. Hanggang bukas muli, ito ang Bombo Hanay sa Udto. Anayad ni Sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman, mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sirakyan, tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulotin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman og gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban.
Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang Bombo Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin, hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox, inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay nga ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radio Tacloban. Naihan nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo